Ang mga aswang ay may kasaysayan din sa kanilang nakaraan. Interesado ka bang malaman ng istorya ng kanilang buhay? Halika at basahin natin ang diary ng aswang. Ako si Ada. Laki ako sa siyudad ng Manila. Pero ang mga magulang ko ay galing sa isla ng Camiguin, isang liblib na lugar sa bundok ng Mampadyaw. Lumawas sila ng Maynila upang makipagsapalaran at makaangat sa buhay. Ang tatay ko ay nagtatrabaho sa pier, samantalang si nanay ay may puwesto sa gilid ng Quiapo at doon siya nagbabasa ng kapalaran ng mga parokyano niya sa pangukula. Dito sa Manila ko natagpuan si Jerome, ang lalaking masasabi ko na tunay na nagmahal sa akin sa kabila ng pagiging salat ko sa buhay. Gustuhin man ng mga magulang ko na maitaguyod ako sa isang maayos na pamumuhay, pero sadyang mahirap ang buhay ngayon sa Manila, lalo pa at dumaranas tayo sa kasalukuyan ng pandemya. Mag-iisang taon na at di pa rin matapos-tapos ang sitwasyon na ito sa buong mundo. Dahil dito, nagsara ang pinapasukan kong karinderya. Maliit na nga ang kinikita ko, naging zero pa. Salamat na lang at ariyan si Jerome. At kung hindi dahil sa kanya, ay walang kahihinatnan ang buhay ko at ng anak ko sa pagkadalaga na si Ana. Malaking tulong si Jerome sa akin at pati na rin sa aking mga magulang kahit na siya ay kumikita lang ng sapat sa pagtatrabaho bilang isang salesman ng isang kilalang bilihan ng sasakyan. Masyado nang magulo sa Maynila. Hindi na natapos ang lockdown. Sobrang apektado na ang budget namin at nag-aalala na rin kami sa kalagayan ni nanay at ni tatay dahil mga senior citizen na sila at prone na sila sa COVID virus. Di naman natin masisisi ang gobyerno dahil marami talagang pasaway kaya palala ng palala ang sitwasyon. Nakapag-loan ng bahay sa isang subdivision si Jerome sa Lucban. Napagpasyahan namin na lumipat na lang doon dahil wala na rin kaming trabaho ng nanay dito sa Maynila. Pati si tatay nabawasan na rin ang araw ng pasok sa kanyang trabaho. Doon ko na rin ipagpapatuloy ang pag-aaral ni Ana. Sinabi ko kay nanay ang plano namin na pag-migrate sa Lucban. Pero nagulat ako dahil nalilisik ang mga mata niya sa galit. Di ko inaasahan ang reaksyon ni nanay. Akala ko ay matutuwa siya dahil magkakaroon na kami sa wakas ng matinong bahay sa isang napakamapayapang lugar at malayo-layo sa pandemya. May dahilan kung bakit kami nanirahan ng tatay mo sa mataong lugar na ito ng Maynila. Hindi tayo aalis dito. Dito na tayo mamamatay, ani ni nanay. First time ko na makita si nanay na nag-asal ng ganun. Kaya naguguluhan ako at naiinis dahil napaka-killjoy. Dahil sa inis ko kay nanay ay hindi ko na sila pinilit na sumama sa Lucban. Pero ginigiit niya na huwag kaming aalis ng Maynila. Bandang huli ay desisyon ko pa rin ang nasunod. Lumuwas na kami nila Jerome at Ana para permanente ng manirahan doon. Hindi ako kinibo ni nanay hanggang sa aming pag-alis. Binilinan ako ni tatay na mag-iingat sa lugar na iyon. Hanggat maaari daw ay palagi akong makihalubilo sa mga tao at iwasan ang mag-isa. Pero bakit ko naman gagawin yun? Social distancing nga. Ang plano ko ay magkulong lang kami ni Ana sa bahay sa buong buwan ng bakasyon. Excited na ako na pagandahin ang bagong bahay namin. Monday, June 7. Unang araw ng pagpasok ni Jerome sa trabaho mula sa tinitirahan namin sa Lucban. Medyo nag-aalangan ako na paalisin siya.
4 na araw din siya mawawala dahil kailangan niyang mag-stay in sa trabaho. Hindi siya maaaring mag-uwian dahil sa hirap ng mga checkpoint sa mga boundaries at hindi rin practical dahil sobrang layo. Lubhang napakahirap para sa amin ni Ana na maiwan dito sa bago naming tirahan. Sabayan pa ng kawalan ng mga kapitbahay sa paligid. Halos lahat ng bahay sa subdivision na ito ay wala pang nakatira. Ang pinakamalapit na kapitbahay ata ay parang 2 bloke pa ang layo. Natural, wala kaming choice kundi payagan na makaalis si Jerome para makapagtrabaho. At least naman siya dahil may gwardiya naman sa subdivision na ito na tinutuluyan namin. Wala akong magagawa kundi sanayin ang sarili ko na mag-isa kasama ang anak kong si Ana. Mabuti na lang at bakasyon, kundi maiiwan ako sa malungkot na bahay na ito nang nag-iisa. Umakyat si Ana para magligpit sa bandang likuran ng kwarto na di pa rin naman nagagamit. Maya-maya ay tinawag niya ako dahil may nakita siya sa kanyang paghahalungkat. Ipinakita sa akin ni Ana ang isang notebook na may cover ng papel de hapon na kulay pula. Nababalot ito ng masking tape at may nakasulat na "Do not open". Ang mga masking tape ay may mga nakasulat na salitang Latin na hindi ko maintindihan pero kahubig ng mga salitang nakikita ko sa mga libro ni nanay. Tinawagan ko sa cellphone ng asawa ko para ikwento ang nakita namin ni Ana. Binilinan ako ni Jerome na huwag pakikialaman ang bagay na yon. Maaari daw na naglalaman ng mga istorya o ebidensya ng isang pangyayari o krimen at ayaw niya na ma-involve kami sa mga ganitong bagay. Iniligay ko sa ilalim ng damitan ko ang nasabing notebook para hindi mapakailaman hanggang sa pagbabalik ni Jerome. Pero hindi ako matahimik. Na-curious akong silipin kung ano ang laman ng notebook na iyon. Hindi kaya ito ay isang diary?